tamang pag-imbak ng mga gamot para matiyak ang kaligtasan ng mga gumagamit nito. Basahin ng mabuti ang label at impormasyon na nakasaad sa package. Ilagay ang mga gamot sa naaayong lugar at alamin ang mga expiration dates. Huwag ring mahihiyang magtanong sa mga doktor o sa mga paano mapapanasin ang ng mga gamot para sigurado kang ligtas at may kalidad ang gamot. Hanapin ang check. Check, that's right, man. Laging i-check ang totoo kasama ang right, man. Baka naaamoy ka na rin ang katabi mo. Baka as emergency na yan. Check yourself and use Rexona after every bath. Ang #1 Dio lotion ng bayan. Say no to as emergencies. Bigating sorpresa, bigating pamremyo. Dito lang sa Kapuso, Big Time Panalo. Bumili ng participating products at ipadala ang entries for the chance to win 1 million pesos sa grand draw. Hatid sa inyo ng Ajinomoto, Mami Seasoning, Ladies' Choice, Vita Keratin, Surf, at Bear Brand 45 powdered milk drink. Dali na! See posters and print ads for details. Promo runs from April 27 to July 5, 2024 for DOH FDA CFR permit number 0486 series of 2024. Si Miko, oy, salamat Miko Mamili ka ng kape, 3-in-1 o ano? Tutuin mo. Ako na parang tutuin mo bukas. Huwag ka na mag-sugar. Meron ganon. Meron? Oo, iwas tayo diabetes. Bueno, El Bonita Rowena Weng Salvacion. Siyempre kasama ang pogi si Weng de la Peña. Maulang hapon mga kapuso, mag-ingat kayo. Dito lang po yung sa Double Vic, sa Double B dito ang kwento ay... May kwenta. Of course. Gracias, senyor. Adios, kapuso. Bye-bye. Way sa Double B, kasama sina Weng Salvacion at Weng de la Peña. DDWB, #1 sa Mega Manila. Magandang hapon, Pilipinas at buong mundo. Naitahay sa puso, pera po ng 20 minutes sa inyong hapon. Ako po si Boy, and welcome to Fast Talk. Boy Abunda. Sa lahat ng nanonood po sa Facebook at YouTube, nakikinig po sa DZWB, welcome to the program. Excited po kami lahat dahil ngayong Sunday na po. 3:15 in the afternoon. Inuulit ko po, alas 3:15 ng hapon, ay mapapanood na po natin ang aming special, My Mother, My Story, with Andy Eigenman. It's one of the best interviews we've done. It's one of the best shows we've done. We're very proud of it. My Mother, My Story with Andy Eigenman. Maraming salamat po. Kita-kita po tayo. That's June 9, this Sunday, 3:15 in the afternoon. But we're also just as excited because today we have two beautiful ladies with us. At kung ano ang ating pag-uusapan, bahala na po. Guys, Kapuso, please welcome LJ Moreno, R.R. Enriquez. Thank you. Oh, yes. Ayun ko na bulaklak. Nag-usap? Ako hindi. Matching lang tayo. And both are gorgeous. Thank you, boy. Ito po. So, actually, I'm still like, this is like my third day home. Oh my And God. I've been waiting for this for almost 4 years. So, sobrang, hindi pa rin ako makapaniwala na nandito. Nagulat na ako eh. Hindi na message siya sa akin. Sabi niya kasi, akala ko scammer. Totoo na to. Nasa Pinas pa ba o scam ba to? Ano yung huling work mo sa showbiz? Gosh. Do you remember? Hosting. Mom, with Danica. Oh, okay. No, I remember that. Oo. So that was my last one before the pandemic, I think. Okay, ikaw, huli. Ang huli ko, Sa showbiz. kasama kami. Happy wife, happy life! Ano ba? Okay. Sinasabi ng panahon, happy life, happy wife. Yeah. Ako lang po yung hindi wife. The team was like basketball wife. Oh, I know. Nagko-complain ako nung sabi ko, bakit happy wife, happy life? Tapos ako nun yung walang asawa. But you've been together for 15 years. Yeah, grabe, Tito Boy. Diba? Nag-break na ang Lisken, ang Sadie, ang Jading pala. Tapos eto, kami na lang talaga titira. Oo, nakaka-proud.
We'll talk about it. Pero umpisa natin dun sa pagiging mga wives, pagiging mga misses ng mga basketball players. How difficult, how easy is it, was it, you know, pag-usapan natin yon na basketball stars ang inyong mga asawa partners? Well, going back, nung basketball player pa siya, it was harder kasi I was younger. So medyo, selosa ako eh. Sobrang, oh my gosh. Like I was telling them, may mag-high lang, hawakan lang siya dito. Para, ba't kailangan hawakan yung arm? Pwede mo high na lang. No, si Jimmy, like, siyempre pag, ano, sisipay ko para. Meron akong, ano, this was back in the day. Yeah. Mahirap nung active siya. Nung player, active pa. Tapos,
college and then I have studio with 22 na ako nag-studio. So, gawin ko din yung taping. Tapos, magpapapasok ko lang yung mga projects ko. Kapuyat, yung gano'n. Tapos yung naging natong to baby. Stress. Pero are you saying that because at this point in your life, you're stable, you're okay? May kinalaman ba na kaya hindi mo hinahanap ang showbiz? Dahil panatag, dahil kung naghahanap ka pa rin pag-away, Medyo, actually, kung may offer din naman, why not? Pero hindi siya yung parang ititrins ko talaga sa mga abot. Oo. kung meron meron. Pag gusto mo, ganun okay lang. Pero hindi like naman na, bakit hindi ako pwede sa Who do you mention it once in a while? Na, ito rin ko ba siya? Ano yung nangyari na yan? bakit ang nagdasal sa banana split ba? Kung naman pala kayong dalawa, pareho naman pala Especially being in the States, that's like one thing. Now I always say na parang, hey, well, to me, I'm there because, you know, I have to support him and with the kids, of course, he's gonna watch the kids with me. So, parang what is now is supporting his dream, you know. So, Layo pa. Wala bang pangalan ito? Dito. at the age of 47, I want to ito boy, fast ko play. Tawtaway ka. Ako nagpangalan talaga sa ko. Let's do fast talk first. Tayo muna. Ito ang bagong dating. Okay. Ano saan first na? Pilipinas, Amerika. Pilipinas. Papas, Alabas. Alabas. Vlog, podcast. Vlog. LJ, KJ. Okay. Fred Malamo, cool ka lang. Cool ka lang. Pinaka namimiss mo sa Pilipinas. Help. Magbigay ng isang pangalan, artistang nanligaw sa'yo. Oh my gosh. Okay. Artistang binafin mo. Artistang na-starstruck ka. Starstruck. Oh my gosh. Oh my gosh. Nagahang ako. Nagahang. Artistang namimiss mo katrabaho. RR. Kung gamit ka sa bedroom, ano ka? Kung gamit ako sa bed. Kailan ka maganda? Okay. Sa Pilipinas. Kailan pinaka-sexy? Oh my gosh. Pag naglalay ng basketball, Walang tulog, walang ganap. walang tulog. Walang kilay, walang lipstick. Walang kilay. Happiest moment sa family. Watching NBA games. Dasal para sa pamilya. To have lots of money. Lights on or lights off. Lights off. Happiness or chocolate. Happiness. Best time for happiness. It's early in the morning. Complete this sentence. Filipinas will always be home because... This is where my heart is. Sa ating pagbabalik, kami naman ni RR ang magpa-fast talk. But, hindi
dito natin makikisawsaw tayo sa ilang mga hot topics. Mga 5 topics na pag-uusapan natin. Pero magkakama po yan sa pagbabalik ng Fast Talk with Boy Abunda. Mga chile. Thank you, Lord. Oh, hindi mo alam yun. Ako alam ko yun. Nakakarating lang eh. Ano masasabi mo? Ayun lang, ano ba sabi natin? Pili mo tunay. Yung sa Congo ba to? Ay, hindi sa Congo. Parang feeling ko, ako, labot naman ako, baka habuli naman ako ng ano. Tunay na involved siya. Opo. Kasi may opinion ko lang naman to. Pero may naririnig din ako ng mga taga, kasi may mga barkada tayo na taga-pagpapos. O ganun din yung ilan. I think, ano eh, dapat, yeah, that was, I don't know, I feel like the production, whoever was in charge, should have watched her. Parang I feel like it's unacceptable. Respect. Yeah, that was, yeah, for me that was really, yeah. Miss Emma Darren, nanliligaw daw si Alden Richards kay Catherine Bernardo. Nakakakilig, talaga. Nagkilig din. Ako, parang dami sila pala silang bait. I love it. Virtually with this, I see a lot of people are like, wow, Miss Universe is Philippines is Black Filipino. Parang it's about time na magkaroon naman ng parang black Ayun ang pinag-uusapan po sa Kongreso. I don't know. It's like kasi I know people that divorced also. It's parang I'm in the middle. Ano, pro-divorce and anti-divorce ako. Kasi yeah, that's ito ko kasi I grew up with parang big family. So, bata pa lang ako nag-aalaga na kami ng mga busto namin kapatid. Ayan, kasama ko. Yun. Pero I have nothing against with sobrang proud ako sa inyo. Hindi pa lahat ng mga kapatid ko proud ako. Pero parang sa sarili ko, parang it's not for them. Yeah, this is for you. Kapag gusto. Oh, I think it's not for everyone. Because I have my sister, my youngest sister, who was my sister last year. So, not one of them. She's traumatized now. So, yeah, I waited for a lot. We prayed a lot. But now, I always say na parang, God, yung iba naman i-bless mo. Kasi parang ang dami na ayaw, kahit na may ng decision, ayaw ibigay. But then, parang invest na maging negative, parang naging positive na. Parang yun ako na, okay, Lord, bahala ka. Bakit adapt? Why adapt? This is before kasi nagkaroon pa ng mayroon sa Congress. Yes, but 2 days after we brought our son home, I found out I was pregnant with Pero what was your motivation when you were making that decision? I always had a heart for adoption, ever since. But Jimmy, yung take niya at the time was, try to have our own first before we do adopt. Yeah. Right. I've always wanted to adopt. Kailangan pareho talaga eh. And kung yung, yeah. And siguro kasi, ikaw, ayaw mo?
kung may sasabihin ka sa sarili mo, ngayon, ano yan? To that woman in the mirror. Stay strong, stay positive, and just always remember that God has a great plan after everything. Diba? Ito naman. Mapapalaban yata ko eh. Lumabang ka ng maayos. Oh my God. Sige nga. RR, at the age of 40, I'm proud of you. Ang dami mo nang narating sa buhay mo. So, just continue being yourself and just continue making people happy. Char! Ako naman, I think I'm gonna tell you, both, I'm just so proud of the both of you. Thank You're very good friends, you're very different from each other, but you love each other. At nakaka-proud lang. Thank you. I'm really proud of you, and God bless you. Thank you. Maraming salamat. Thank you. Salamat. At meron din ang kumpleto kami dito. Kung makahawak naman ako ng bulaklak. Para kung ano. Thank you, boy. Thank you. Salamat. At maraming salamat. Palakpakan natin. Nakaka-proud naman. Huwag niyo pong kalilimutan, Sundays, that's Kaitan in Action with Boy Abunda, that's midnight, right after T-Bats. And My Mother, My Story, that's June 9, ngayong darating na linggo, 3:15 in the afternoon. Naitay Kapuso, maraming salamat po sa inyong pagpapatuloy sa amin, sa inyong mga tahanan at puso araw-araw. Be kind, make your nanay and tatay proud, and say thank you. We say thank you to RR and to LJ today. Mabuhay kayo, and really, I wish you all the best. Thank you, boy. Goodbye for now, and God bless. Ang Super Radio DZWD at number 1 FM station ang Barangay LS. PLA Radio, still number 1. Salamat mga kapuso. At ang mag-uwi ng parangal bilang most development-oriented AM station ay ang DZWD Tigod 94 Super Radio. Ginawalan bilang most development-oriented AM station ang Super Radio DZWD sa ika-18 Gandingan Awards. Maraming salamat sa patuloy na pagtitiwala, mga kapuso. Walang pinipilan, walang pinoprotektahan, serbisyong totoo lamang, walang iwanan. DZWD, number 1 sa Mega Manila. Oras, 32 minutes and 27 seconds after 5. Narito na ang pinaka-big time na programa sa radyo. Mga naglalaki ang ulap ng mga super radio reporter. Mga napakamalalaking balita. Mula sa DZWD News and Operations Center. Ito ang Big Time Balita. Narito ang tagapaghatid ng Big Time Balita. Walang kinakampihan. Walang inuurungan. Walang iniiwanan. Si Rene Santa Cruz. Si Rene Santa Cruz at ang Big Time